ilagay natin yung Yakult natin. Hello mga katukers, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, tuturuan ko kayo paano gumawa ng probiotics para sa mga ating bagong pisang sisiw. Napakadali lang gumawa ng probiotics dahil nasa paligid lang po ang mga sangkap. Makikita lang po ito sa paligid natin. Ito po yung kailangan natin. Kailangan natin ng stinger, tsara, siyempre lagayan ng gawa natin probiotics, kailangan nating asukal, Yakult, lemon, 2 pirasong lemon, kaunting bawang, tsaka malunggay, kuha tayo ng malunggay, tsaka oregano, tsaka sambong, kukuha tayo. Tara, kuha tayo guys. Minutes later. Shout out! Shout out! Hey guys! Shout out guys! Shout out! Mga katukers, yung gawa nating probiotics, napakadali lang gumawa nito, tapos napaka-effective pa. Probiotics sa po na balik. Hello mga katukers, may probiotics sa po tayong nilagay nito. Hinalo natin sa tubig. Ito po yung mga Brahma chicks ko, light Brahma chicks, 2 days old. Papakita ko sa inyo yung Brahma. Ito po yung mga light Brahma chicks ko, day old. Tingnan nyo yung paa nila, may balahibo. Lumalaki po ito hanggang 6 kilos ang bigat. Yan o, napakaganda po ng ating sisiw. Dapat turuan mo sila kung paano uminom